Gagawa tayo ng ganito kaarte, ganito kagandang potholder. Pero bago tayo magsimula, if you're new to our channel, welcome. Para sa mga nagbabalik, welcome back. At para sa hindi pa nakapag-subscribe, i-click lang ang subscription button na nasa ibaba, kasama na din ang notification bell. At syempre, follow us on our social media account. Thank you! Meron tayo dito iba-ibang retaso. Yung iba, retaso ng pinagtahian ko ng shorts. Ayan. Ito, patchwork na nabili ko. So, ito yung magiging cover ng ating potholder. And then, gumawa ako ng magka-size na tela. This is 6.5, 6.5, 6.5. Ito yung magiging parang pinaka-guide natin para dito sa mga retaso na uneven yung measurement. So, ang gagawin natin, gupitin natin itong mga retaso na magiging ganito yung kanilang sukat. So, regardless kung naputol ba yan, pagpatong-patungin na lang natin hanggang ma-achieve natin yung tamang kapal ng ating potholder. Yung unang tatayin natin, pagdikitin natin yung ginupit natin na patch cloth. So, yung lapad nito, 6.5. Yung ating potholder, so merong 4 inches. Tatahiin natin dito. Kasi ifo-fold natin yan. So, pansin nyo, pinagdikit ko sila para kahit hindi na ako maglagay ng line. At least, nakikita ko na kung gaano dapat kalapad. So, ganon. Ganon siya. Ayan. Para at least kahit papano, kung hindi man perfect yung haba niya, malapit siya doon sa tamang sukat niya. Ayan. So, syempre, dahan-dahanin lang din natin.
Alright, so ayan, pinupit natin yung sobrang portion. So, yan sa kabila. Ito yung sa kabila. So, gagawin natin, papatong natin to. Yan. Hindi tayo magtatahi dito. Yan lang yung magiging guide ko kung at least saan yung pinaka-edge ng ating potholder. So, makita nyo, saktong-sakto. So, maglalagay ako ng allowance para nasa loob siya. So ngayon, lalagyan natin ng border yung ating potholder na ganito yung itsura niya. Alright, so finold ko dito sa umpisa. Ganun lang. Tapos tatahiin natin dito all throughout. Alright. Ayan. Maganda din bumili kayo ng ganito. Kung gusto yung mga project na medyo kailangan mabusisi, maayos yung pagka-fold. Ayan. So, pag malapit na tayo sa dulo, huwag natin isama itong part na to. Alright? Ito. Ayan. Hatakin natin palabas. Ayan, nag-backstitch ako. Ayan, there you go. Tapos, ipo-fold natin syempre, papunta sa kabila. Alright. So, ayan siya.
Pansin nyo, hindi ko muna ginupit to kasi ito yung magiging parang pinaka holder niya mamaya. Lalagyan natin ng ganon. So, dyan natin isasabit. O, ito yung parang para sa hook ng ating potholder. Patahiin na natin tong part na to. Ayan. So, uunahin natin doon sa pinakadulo. So, tahiin natin. Natapos tayong ating maarteng potholder. Yan. So, sinabit mo, ayan na siya. Right? So, medyo may sablay ng konti dito. Pero, pwede na. Aarte ka pa ba? Choosy ka pa ba? O, di ba? Matingkad. Maganda yung ating potholder. So, ayan lang siya guys. Medyo mabusisi, pero I think very artistic yung kinalabasan ng ating potholder. Pwede din siyang patungan ng kung ano-ano man sa lamesa. So, sa ganitong klase ng ating project, napapakita natin na yung mga retaso natin, pwede nating i-recycle, gawin ng, something artistic, something na useful. So, medyo mabusisi nga, ulit-ulit kong sinasabing mabusisi, pero yung kalalabasan naman ng project natin, maganda. Right? Very fulfilling, kumbaga. Pinaghirapan mo tapos maganda yung kinalabasan. Ang next natin gagawin is, gagawa tayo ng pouch na de-zipper. Parang ganito din yung itsura niya. Magre-recycle din tayo ng fabric kasi sayang naman na itapon natin yung mga retaso natin na pwede pa natin pakinabangan, di ba? So, right guys, that's it muna for today. Maraming salamat sa panonood. Bago tayo magtapos, huwag natin kalimutang bigyan ng malaking thumbs up, i-share, at syempre, subscribe sa ating channel. Till next time, dito lang sa Project Hobby, your Hobby TV. Bye-bye!